Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go!
Ayan. Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Kasama na yung code mo. Ayan. Go. Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh! Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas na nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Palep, palay, short side, light, on your side, side. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Tayo. Yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Ani. Roll VTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content.
Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! ding ang bato. Bro, pag nilabasan, wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo eh, pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan, Sinota mo yung girlfriend ko! dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota
Nota mo, ang best friend ko! Oh, oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagalaki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya na mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurutin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak? Ganyan Ay, hindi mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat.
CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano namula? Namula. Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Ba? Pasok mo sa gilid. Baka, Ah! baka ma-child abuse ako dito. Diba? Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, huwag ba rin? Hubarin. O sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inakalagit Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Oo, totoo gusto yan. niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nangingilit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura yun. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Ganun ako sa'yo. Ay, puto. Inanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba.
Tapos, Pataas. Many ni. May step ang stroke niya. Depende sa paglangoy yan, depende sa baba ng tubig. paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba? Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung hindi ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag T-Rex nagtanong, na yan. correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, Malalaman sa iba. malalaman sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka Naintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po yung nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts, nag-iiba-iba, pero yung truth po, hindi nagbabago yan. Which is, the truth is, hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ay, sana, Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo. Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sunny. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, di pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na eh, correct. di ba? Pwede na naman yun. Nagtatagal naman ang laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi inisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yon dati. Wala talaga kaming laptop. Well, Oo. kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer Oo. and how to make an email. Oo, yung may Oo. mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Oo. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. na, oo, May correct. budget sa- Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Oo. Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, hindi, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi.
pero di ba maraming ganon? Oo. I have so many friends who are like that Oo. na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil hindi nagawa. nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Oo. Nagdebut siya nung 42 years old siya. Kung Oo. kailan afford na niya. Oo. So meron din siyang at debuto hindi 42 wishes for 18. Oo, 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. theme is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Oo. Kahit 42 siya. So Oo. maaari kasing pag-heal ng inner Oo. child din kasi 'yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, Oo. 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayang gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Sige, sige. To, pick. Oh. Okay na ako. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa.
Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Boundary time na! Tama ang inyong pagkakarinig. Boundary time na naman na kung saan nakatutok ka sa 90.7 Love Radio Manila. At tapos, sasabihin ko ang iyong pangalan. O, diba? Na-shoutout ka na, nanalo ka pa. Diba? Ewan ko ba sa inyo? Wala na nga kayong karapatan. Wala nang dahilan para ilipat nyo pa yung radyo. Ganun kami kagalante dito sa 90.7 Love Radio Manila. Wow! At syempre, sino mag-aanunsyo? 6 to 9 p.m. Ang DJ na kasama nyo lagi, gabi-gabi, di ba? DJ Kim Chino po at ang aking lucky winner. Ayoko nang patagalin pa kasi Friday. Friday, baka pang inom niya to. Pang gimmick pala. Anyway, ang ating lucky winner ay isang Grab driver na may plate number na NJC 1680. Congratulations, ikaw ang lucky winner tonight, Jocelyn Balasta. Hey. Oh, talaga ka naman. Siguro sa pangalan mong to, babae ka, no, mahal? Siguro naman Jocelyn Balasta. I don't know, I assume baka babae ka, pero very rare na meron ako mapanalo na babaeng driver. Kaya naman kung ikaw ay nakikinig, sana ma-meet kita in person. Ma-meet ka namin in person. Kaming mga radio DJs, punta ka lang dito sa MBC Building. At syempre sabi mo lang Love Radio. Kung ikaw ay gusto mo nang i-claim, 'di ba? Along Pasay ka naman, nandito lang naman kami malapit sa Star City, Aliw Theater, 'di ba? Punta ka na, sabi mo sa lobby guard, ikaw ay nanalo, inanunsyo ni DJ Kim Chino ang iyong ngalan at dali-dali ibibigay ko ang 1,500 pesos mo. Di ba? Basic na basic. At sa mga nagtatanong kung paano sumali, ay napaka-basic lang. Pumunta lang po kayo sa aming himpilan, magparehistro, ibigay ang details sa lobby guard, sa ating mga security guards at instant entry na yon. May chance na kayong manalo ng 1,500 pesos. O ano pa, pwede rin mahuli namin kayo kapag kami ay sumakay, nag-grab, diba? Nag-book ng InDrive, Green GSM, tapos sa huli namin nakatutok ng 90.7 Love Radio Manila, instant 1,500 pesos aming iaabot bukod sa pamasahe, diba? Bukod sa fair trip ay nako, instant 1,500 pesos. And of course, pasasalamat at pagmamahal po ito ng 90.7 Love Radio Manila sa ating mga butihin, nagagandahan, nagwagwapuhang mga tsuper o drivers. Kaya naman congratulations at syempre kasama nyo dyan ang ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Maraming salamat ACS, maraming salamat mahal, at pag-usapan na natin ang love or relationship. Kim Chino! Upa. O ikaw na may lihim
lihim na pagtingin sa katrabaho mo o di kaya lihim na pagtingin sa iyong katabi dyan sa jeepney. Hindi mo pwede sa jeep. Pwede rin namang lihim na pagtingin sa iyong pasahero kung ikaw ay nagdadrive. Ay, shoutout natin yung mga drivers natin dyan. Yung mga namamasada ngayon na talaga nga namang parang natitipuhan ng kanilang pasahero. Minsan, you just need to try. You just need to communicate. You just need to smile. Kasi malay mo, di ba? Type ka rin pala ng katabi mo. Wow! Huwag kayo masyado torpe. Di ba? Kung hindi nyo susubukan, ano ba yun? Hindi mo malalaman kung hindi mo masusubukan. Sa kanta yun, di ba? Anyway, happy Friday! Kasama nyo na po walang iba kundi ang Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino po, makakasama nyo 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakakwentuhan. 6 to 9 p.m. ako ang magsha-shoutout sa'yo kung gusto mo magpa-shoutout. Diba? 6 to 9 p.m. ako ang iyong malalasap. 6 to 9 p.m. ako ang bahala sa pangmalakasan mong music para hindi ka naman natukin kung ikaw ay natatraffic. Diba? Anyway, mahal, tonight pag-usapan natin yung pagiging torpe. Meron kasing mga tao na kung saan pinanganak na talaga nga namang walang confidence, 'di ba? Walang lakas ng loob at talaga nga namang hindi pa nagkakajowa hanggang ngayon kasi hindi kumikilos. 'Di ba? Yan ang problema eh. Baka tumanda kayo mag-isa niyan pero deep inside marami na pala kayo natitipuhan. 'Di ba? Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opo mo. Ay nako, gamutin natin. Gamutin natin ang kapansanan mo. Ano yon? Katorpehan. Sige tonight. Ibibigay ko ang 3 gamot sa katorpehan para naman magkajowa ka na. Umpisa na natin yung love life mo. Diyos ko, kalahati na ng taon. July na. Wala ka pa ring love life. Ito mahala, unang-unang gamot. Unang gamot sa katorpehan nasa listahan ni Kim Chino ay ang practice. Ano ibig sabihin ng practice na yan, Kim Chino? Ang akin lang naman, bago kayo lumande, dapat handa kayo. Bago kayo lumande, dapat nasubukan nyo na. Diba, sa panahon ngayon, digital age na, may social media. So, ganito, practicein mong humarot sa social media. Diba, kung may type ka, may crush ka, add mo na. Add mo na as a friend. Tapos yung mga nababasa mong linyahan, yung mga napipick up mong pick up line sa movies, gamitin mo kay crush. What? Diba? Kung ikaw ay namamasada tapos yung tindera doon sa sari-sari store malapit sa bahay nyo, pag-practicean mo ng mga linyahan. At kapag napangiti mo, diba, nakuha mo ang loob, ibig sabihin, ay nako, pwede kayong maging magjowa. Wow. Diba? Totoo naman yun eh. Unlike before, nung wala pang social media, trial and error kung trial and error at ang masama pa doon, minsan nare-reject or nababasted or nasusupalpal yung mga taong nagtatry. 'Di ba? Personal, kunwari personal, poporma ka, personal, hihiritan mo yung tao, yung type mo. Ay naku, sinasabi talaga, anong ginagawa mo? Mukha kang engot. Di ba? Unlike ngayon, may social media, kung ikaw ay ma-reject, kung ikaw ay masupalpal, kung ikaw ay mabara, at least hindi naman gano'ng masakit. Di ba? Anyway, isa pa lang yan sa gamot ni Kim Chino sa katorpehan. Ako talaga, hindi na ako torpe kasi nagamot ko na. Kapala na mukha talaga eh. Di ba? Ito pala, shoutout ko muna pala ang nasakyan naming Grab driver kanina na talaga nga namang sobrang saya ng aming kwentuhan at sobrang gwapo rin. Hindi ko nga alam bakit 5 asawa nito. Shoutout natin si Sir Michael Angelo Malikdem na nag-Grab driver taga Maynila yan. Mag-ingat ka, sir. Mag-ingat ka, Sir Michael. Maraming salamat at pinag-drive mo kami ng safe. At syempre, maraming salamat kasi mahal mo na pala ang Love Radio Manila. Wow.
Anyway, mahal, balik na tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang huwag mo ililipat ang radyo kasi hanggang 9 p.m. pa ako. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Lalaroan! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo.
Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal.
Tatlo. Talaga tatlo. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino. Kimchi Chino. Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Na naman! Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami.
It's okay, it's not okay. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang pwede sa... akala lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, never. Kung na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... nang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you've Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba? because Akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag
confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung board. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng personal God. O, conversation? sige, ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero ito na sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa lumagano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb ka, puha mo rin din babae. Oo. Hindi yung utak mo. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, Oo. di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong Hindi, yung mangyayari? asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, correct. siya away na Oo. yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami?
Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo.
O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis.
Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all. Bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera, pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Pa-left, pa-right, swerve, slide, like on your side, side. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Tayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa palip pa right da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice!
Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali.
Chino! And ako'y nagbabalik. Nagbabalik na po, walang iba kundi ang Spicy Oppo mo na talaga nga namang minsan DJ pero minsan doktor din ng mga relasyon. Wow! Di ba? Doktor din ng mga walang love life o doktor din ng mga may love life. Kasi minsan sa akin yung nalalaman ang mga tips, senyales at talaga nga namang kagamutan sa mga problema nyo sa relasyon. Di ba? At tonight sa ating Chinitox with DJ Kim Chino ay nako, anong pinag-uusapan natin? Sabi ko kanina, katorpehan. Minsan katorpehan ang dahilan kung bakit wala kang love life. Katorpehan ang dahilan kung bakit inaagyo. Ano inaagyo? Inaagyo ang inyong puso. Di ba? Katorpehan ang dahilan kung bakit tuyot at walang dilig ang inyong puso ulit. Di ba? Shoutout natin dyan yung mga tuyot, walang dilig, inaagyo at talaga nga namang sariling sikap ang paglalambing sa sarili. Shoutout natin dyan yung mga single. Minsan kasi kaya kayo single or madalas maraming single kasi nga hindi nila alam kung paano mag-umpisa. Paano lumande o di kaya torpe. Di ba? Basic na basic. Kaya tonight sa ating Chinitox, anong ibibigay ko? Ang 3 gamot sa ating katorpehan. Ito na, umpisa na natin. Sabi ko kanina, mahal unang gamot. Ay nako, gamot sa katorpehan ang pagpapractice. Ano yung mga papracticein? Practicein yung lumandi. Diba? Digital age na tayo ngayon. So, might as well, umpisahan nyo nang i-add as friend yung mga crush nyo. Diba? Umpisahan nyo nang lumandi. Umpisahan nyo na mag-chat. Umpisahan nyo na mag-poke. Diba? Uso yung poke ngayon. Yung mga poke. Di ba meron nun sa mga profile ng mga social media ngayon. Kapag pinoke mo yung crush mo, pinoke mo yung isang tao, ay talaga nga naman magno-notify na nagpapapansin ka sa kanya. So ngayon is the perfect opportunity or kung nanghihingi ka ng senyales, nag-wish ka na talaga nga namang ipakita ng tala sa'yo na mag-first move ka na, eto na yon kay DJ Kim Chino na. Umpisahan mo namang mag-practice ng mga napapakinggan mong linyahan, nababasa mong mga banat sa crush mo kasi malay mo, 'di ba, effective. Ano pa? Ito, pangalawang gamot sa katorpehan. Siyempre, dito na papasok yung kapal ng muka. Dito na papasok yung lakas ng loob. 'Di ba? Dahil walang mangyayari kung hindi mo susubukan. Uy, kanta yun ha. Walang mangyayari kung hindi mo i-chat. Walang mangyayari kung puro ka tingin. Walang mangyayari kung puro ka react sa stories. Walang mangyayari kung hanggang tingin ka lang sa malayo. Kaya naman, it's your time para mag-first move. It's your time para mag-high. It's your time para mag-alok ng... Ano i-alok mo? Insurance. Hindi. Alokin mo ng date. Alokin mo magkape. Hindi alokin ng insurance. Shoutout natin. Sige, shoutout na nga rin natin yung mga nag-i-insure dyan. Oo, shoutout na rin natin yung mga financial advisor na talaga nga naman at the end of the day, concern lang naman sa buhay ng tao. Diba? May mga ganyan tao pa rin naman. And going back, in order for you to have a lakas ng loob, syempre dapat kilala mo yung sarili mo at confident ka. So kapag tingin mo sa salamin, dapat yung kaaya-aya yung itsura mo. Tanungin mo yung sarili mo, ito ba yung gusto kong makita ng ibang tao? Diba? Kung sa tingin mo confident ka, wala ka ng insecurities, naku, lalakas ang loob mo, hindi ka na magiging torpe. At yung katorpehan na yan, walang mapupulot dyan. Walang patutunguhan yan. Kaya umpisa mo na laksan ng loob mo. At mag-practice kung paano bumanat, paano manlandi. Para lahat tayo, di ba? Lahat tayo, syempre.
Lahat tayo happy sa love life. Ano pa yung pwedeng pampalakas ng loob? Depende. May mga taong kailangan muna uminom bago mag-express ng pag-ibig nila. 'Di ba? So, ang gagawin nyo kapag ganyan, kung ayaw nyong uminom mag-isa, 'di ba? Ayain nyo mag-inuman yung mga natitipuhan nyo. Uy, naalala ko dati, ma-share ko lang very, very light. Naalala ko dati nung ako'y nakikipaglandian pa, nung mga panahong exploring stage ako, nung mga panahong nakikipag-date pa ako, ang unang-unang venue ng date na gusto ko ay KTV or yung mga Korean barbecue, 'di ba, na may karaoke. Kasi andun na lahat. Andun na yung masasarap na pagkain. Nandun na yung KTV. Mawawala yung hiya nyo. Nandun na yung alak. Diba? Tapos, dim pa yung ilaw. Makokontrol mo yung ilaw. Diba? So, kapag kakain kayo, liwanagan mo muna yung ilaw. Tapos, kapag nandun na kayo sa kantahan para hindi mahiya, idim nyo yung ilaw. Tapos, kapag may tama na kayo, tapos background na yung yung kanta ng KTV or karaoke, pwede nyo nang diliman. Pwede nyo nang diliman yung room para makapag-deep talks kayo or mag-usap ng maayos. Mag-usap ng mga seryosong bagay, mag-usap ng mga maiinit na topics na talaga nga naman magi-spice up ng gabi nyo. Ay nako, never pumalya. Never pumalya yung ganyang kong strategy. Oh, dati ang dami ko rin natikman na pagmamahal. Anyway, mahal, gusto ko lang sabihin na kami po ay naka-live sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya kung ikaw ay may data, may wifi, naghihintay mawala ang traffic, makipagkulitan ka sa amin online. Kasama mo si DJ Kim Chino dyan na naka-orange. At sabi nila parang preso ang itsura. See you there, mahal. But for now, sige, ikaw na nakikinig ng radyo, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Here's Laklak ng Dati. Tara na, inuman na, Friday eh! Simula sa patikim-tikim. Wait lang, mahal ah. And I am back, hi, Justin Garcia. Nandiyan din si Chean Arlene. Maayong gabi si Alexander na nagsiswimming pa rin. Hi, Kean. Diba, kapag minsan talaga torpe ka, walang patutunguhan ang mga efforts mo. Walang patutunguhan ang mga pinag-iipunan mo. Walang patutunguhan ang pera mo. Kanino mo gagastusin naman yung mga yung mga ganyang bagay. Hi, Abby. Nandiyan si Abby, oh. Na-miss kita, Kim Chino. I miss you too. Chean, sinashoutout ka ni Alexander. Mag-hi ka naman. Sana mag-meet kayo, no? Uy, nandiyan si Bayani de la Cruz. Maayong gabi. Kanina nasa Mandaluyong kami kasi nagpamigay kami ng papremyo. Nagpalaro kami. Hi DJ Kim Chino, thank you. Saan? Pabati naman DJ Kim Chino yung mga taga Batangas. Shoutout natin yung mga taga Batangas, pati na rin si Drew at Atom. Maayong gabi. Sabi naman ni Alexander. Shoutout mo naman yung nanay ko. O shoutout natin si Wilma.
Miss ka na raw ni Alexander Maratoni. Nandiyan pa ba si Maratoni? Hindi ko alam eh. Mamaya sabihin natin. Nawala ang torpe ni Alexander, di ba? sabi ni Angel, hindi raw kaya ng pride niya. Hindi kaya ng pride niya yung rejection. May mahirap naman kasi ma-reject, pero hindi naman sa pagmamayabang, pero never pa kasi ako na-reject. Hindi pa nare-reject si Kim Chino. Bakit? Kasi mahal, ewan ko hindi ako nagkakagusto sa taong hindi ako gusto. Ewan ko, iba talaga yung alam ko naman sa ibang tao, iba yung thrill, iba yung kaba, 'di ba? Iba yung excitement kapag nagkakagusto sila sa taong hindi sila gusto. Pero ako personally, kung magkakajowa or yung mga naging jowa ko, sila ang unang nagpakita ng ng motibo. Ako na yung nagpakita ng emotibo. Naka-move on na. Ano? Ako nag-first move, nag-confess ng feeling pero hindi pa rin ako. Patulong naman. sabi ni Chean, hello Alexander, nakaahon ka naman. Che, tanong mo nga Che, mamaya. Che, tanong mo ako, nakaahon na. Saan ba mabibili yung embutido na yan? Sa Lab Radio Manila. Oo, meron akong katrabaho nagbebenta ng embutido. Basta may alak, may balak. Che, tanong mo kung nakaahon na, Che. Parang dalawa. Consistent naman yan si Alexander. Lagi nagsiswimming. Sino ang pinakagwapo? Ano? Sino ba? Siyempre si Titan Jello ang pinakagwapong DJ sa amin. Pangalawa si Uncle Dagol. Pangatlo si Diego Bandido. Pang-apat si Conyo Bicolano. Tapos si Kim Chino, yung pinakamabait. Third wheel lang yan. Ano meron sa embutido? Kumakain ba kayo embutido? Ako kasi di ako mahilig sa embutido. Ang laging nare-reject. Ano? Balita po Kuya Kim Chino. Nakaka-move on na po si Vice Ganda. Ha? Ano meron? Di ko gets yung ano. Makaka-move on si Biko Soto. Madila yan si Titan Jello. Paano madila? Mabait yun si Titan Jello. Alam niyo yung bait ng babaero. Ganun yun. Mabait yun. Maginoo yun si Titan Jello. Merong ganun eh. Kwento naman kung paano ka umaamin. Ano? Paano ko Hindi ako, eto nga, kwento ko na sige sa inyo. Lahat ng ex ko, hindi talaga ako hindi ako nagpa-first move. Nagkakataon, siguro one of the blessings sa buhay ni Kim Chino, yung kapag may gusto ako, gusto rin ako. Kaya yung mga ex ko, yun yung mga unang nag-follow, unang nag-add as friend, tapos unang nag-react. Syempre kapag nag-react na yan sa story. Dati kasi syempre nung kapanahunan ng aking paglandi ay talaga nga namang story kong story ako, selfie kong selfie. Tapos sila na yung nagre-react. Kapag nag-react, madali na ang buhay. Diba? Tanungin na kung taga saan. Tapos date na agad. And the rest is history. Kaya hindi ako nare-reject dati. Kasi nga ang gusto ko yung gusto ako. Hindi ako naghahabol sa taong hindi ako gusto. Hindi nga ako hindi ako ma-crush na tao. May mga ganun eh, yung mga madaming crush, yung madaling magka-crush. Ako hindi ako madaling magka-crush sa tao.
O makikita naman yan. Bloated na yan kaka-swimming. Legit blessing yun. Iba talaga pag gwapo. Iba talaga kapag mabait. Uy, maraming gwapo ngayon pero hindi mabait. So, nandun ako sa category na mabait. Iba talaga kapag mabait. Pinagpapala. So, sana kayo rin. Sana magustuhan rin kayo ng gusto nyo. Sana may Facebook Live din kahit Sundays. Kahit Sunday. Ewan ko kay Boydy. Boydy, mag-Facebook Live daw ba tayo kapag Sunday? Ano, Boydy? Sagot. Ang pahinga na kasi ni Boydy yun. Pero kung ako lang gusto ko naman talaga kahit nga Sabado, Linggo eh. Kung may... Anong kape mo? Black coffee. Black coffee. Kanina po kaya kimchi, no? Nagbatian sila. Hindi ako chronically updated eh. Diba? Alam nyo, willing naman ako mag-live. Willing naman ako mag-live kahit weekend. Willing naman ako kung sasamahan ba naman ako ni Boydy o di kaya ni Angel, di ba? Pwede ka naman mag-live sa mobile. Eh nawala nga yung access ko, Anggi. Sayang kung meron na. Ganda ng segment mo during Sunday. Malay nyo. Malay nyo. Anyway, tsaka ko na pala sabihin. Saan na nga meron? Sige, basta yung nag-request ang Jujuti. Sino may nag-request? Sino nag-request? Pumunta ka ng Sunday dito ah. Samahan mo ako mag-live ah. Mag-live kayo pag Sunday. Pa-birthday mo na kay Boydy. Kailan ba birthday mo, Boydy? Meron ka na? Di ba nawala? Nag-notify sa akin yung Meta. Nag-notify na wala raw yung access ko kay Kim Chino. Nalungkot nga ako eh. Magla-live nga dapat ako nung weekend. Angge. Alam mo ba, Angge, sabi ko, magla-live nga ako ng weekend kasi nami-miss ko yung Chino Pops. Nami-miss ko yung mga supporters ko. Eh, ito naman si Meta, si Facebook. Sabi, oh, you don't have a full access anymore. O, diba? Sayang kasi. Eh, sinabi ko naman agad sa team namin sa digital, diba? Kasi nga ganun ko kagusto mag-live nung araw na yun. Eh, kasi wala nga tayo access. Sayang. July si Boydy, sabi. Sisihin si Mark Zuckerberg. Pa-birthday sa akin ni Boydy. Uy, magba-birthday na to si Chean. Binalik na kaya? Binalik na raw. So, pwede na tayo mag-live sa mobile. Sige. Magla-live tayo one of these days. Oh. Sana may... Minsan kasi wala akong data pang live eh. Pag weekend, wala akong data eh. Wala akong signal pag weekend. Gustuin ko man minsan talaga. Birthday. Uy, November din pala. Chean! Regaluan mo si si Alexander ng Salbabida kapag birthday niya sa November Live ka sa Sunday. Advance happy birthday. Si Boydy, minsan lang ako maglambing. Gawan ng live si Kim Chino on Sunday. Boydy, nagre-request si Che, Ano ba, magpapakik. Oy, magpapakik yan si Angge! Ay, kailan ka ba magpapakik, Chean? Kasi itong mga katrabaho ko, super papayat, super calorie count. Kailan ka ba Chean? Magpapakik? Bigyan natin cake sila, Angel, mga katrabaho ko sa digital.
cheddar lang sapat na. Live kasi Sunday, mahal ah. Oo naman, kapag meron tayong signal. O kaya kapag binigyan tayong setup nila nila Boydy. Ano iniinom mo, Kim Chino? Kape. Kape ang iniinom ni Kim Chino. Naka-cold brew ako ngayon. Ano? Ano? Pag-iisipan raw ni Boydy. Kailan daw magpapaswimming si Alexander? Ewan ko ba dito kay Alexander? July 21 ang birthday ni Chean. Kailan ka magpapa-cake, Che? Kailan ka magpapa-cake? Ano ba ang July 21? Check nga natin. July 21 is Tuesday. Oy, sakto Tuesday nandito yung digital team. Magki-cake tayo. Ano kayo masarap? Anong flavor ng cake gusto mo? Ibo-blow natin yan sa live. Kakantahan natin ng happy birthday si Chean. yung cake daw, cake ni Poo. Poo cake. Tuwa pa rin ako sa Poo cake na yan. Yung cake ni Poo. Carrot cake. Advance happy birthday, Che. Ang dami na bumabati kay Che. July 20 para may live ka. Local. Yung keto, no? Keto cake. Pwede yon yung keto cake. May mga cake ngayon na keto. Diba? Hindi kasi nagkakape tong ko katrabaho kong to si Angel eh. Gusto niyan Coke Zero. Basta low calorie cake daw. Puke. Mabastos. Si Abby raw nag-message sa akin si Alexander na nagsiswimming siya. Uy, pwede kayong yung mga dyan, yung mga gusto mag-swimming. Alexander, kontakin mo tong mga yung mga nasa live natin. Pwede mo silang hikayatin mag-swimming. Abby, abangan mo yung message. Bayani, Chean, Arlene, Louie, abangan nyo yung abangan nyo yung chat ni Alexander. Mag-uusap kayo tungkol sa swimming pool. Abangan mo, Che, Angge, gusto mo bang Angge? Gusto mo bang i-chat ka ni Alexander? Ibibigay ko yung account mo. Sige, noted sa low calorie cake. Siyempre, samahan mo ng kape Ako kape. Black coffee lang, black coffee. Advance happy birthday, Chean, sabi ni Abby. Ang dami na agad nagpapahatid ng birthday. Sabay-sabay daw swimming sa MBC. Okay. Magagalit, maliligaw. Mukha mo, meron ka naman liligaw. Thank you in advance, Chean. Naku po, ang dami mo ng imbitado sa birthday mo. So, same day na lang natin yung birthday celebration ni Chean. 21. July 21. Sana hindi matapat sa hindi matapat sa MX3 ko. Kailan ba MX3 natin? Hanggang meron ka ng schedule kahit hindi mo naman campaign yun. Alam mo na ba kung kailan? Tuloy ba yun? Advance happy birthday. Oo.
Dami na nagmamahal kay Che. Ano? Si Che, OFW yan sa Dubai. Masarap ba yung Dubai chocolate dyan? Kaso ang mahal nun no? Yung Dubai chocolate. Siyempre, naka-reserve na. Mahal, walang walang sugar, black coffee lang Hindi na muna ako magmamatcha. Natatamisan ako. Anyway, mahal, oras natin 7:51. Gusto ko lang sabihin hanggang 9 p.m. pa naman ako. Balik na tayo sa radyo, ha? Yung nakipagkulitan dyan, maraming salamat. Happy Friday. Kaya naman, mahal, maraming salamat. Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Lerma. Matagal-tagal na po akong graduate at ngayon lang po nagkatrabaho. Kasisimula ko lang po sa kumpanyang tumanggap sa akin. Sumulat po ako para humingi sa inyo ng payo. Natanggap ko ang unang sweldo ko noong Feb 15. Grabe po ang saya ko. Para akong nanalo sa raffle kahit alam kong pinagpaguran ko naman talaga yun. Ilang beses kong tiningnan at binilang yung sweldo ko. Pag uwi ko, sabi ni nanay, ibigay ko daw sa kanya ang unang sweldo ko para swertihin ako sa karir ko. Pamahiin daw. Bilang gusto ko naman ng magandang future, binigay ko naman po lahat. Buong buo, walang bawas, kahit pamasahe kinabukasan, nang hiram pa ako kay tatay. Akala ko one time lang yun. Parang career blessing, ganon. Pampaswerte ba? Kaso, ngayong papalapit na naman ang sweldo, may announcement na naman ang nanay ko. Sabi niya, para tuloy-tuloy daw ang swerte ko, kailangan kalahati ng sweldo ko lagi kong ibibigay sa kanya. Palagi, tambalang kumikinang. May kasama pang warning. Na kapag kulang daw sa kalahati ang ibinigay ko, lagi daw akong kakapusin at mauubusan ng pera. Nag-compute tuloy ako. Pag binigay ko ang kalahati ng sweldo ko,
halos pamasahe na lang ang matitira sa akin. Actually, gusto ko rin naman talagang magbigay. Hindi naman po ako madamot. Pero ang bigat naman ng kalahati, natatakot naman akong sumuway. Baka bigla nga akong malasin o kaya kapusin. Ano po bang gagawin ko? Susundin ko ba ang nanay ko? O pakikiusapan siya na baka pwedeng hindi naman kalahati? Ayoko po talagang malasin, pero ayoko namang maghikahos habang sinusubukang maging maswerte. Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig, Lerma. Lerma, grabe naman yung nanay mo. Nakakahiya naman sa Grab driver na si Jeffrey Anzares. Ay nako, at pinapabati din niya syempre ang Team M Kamanava. Oh, Kuya Jeffrey Anzares, anong masasabi mo dito sa eksena nung nanay niya? Ano pangalan niya? Ni Lerma. Kalimutan ko agad. Wala pa liman-limutan. Nakalimutan. Kalimutan ko agad yung pangalan niya. 'Di ba? Ano masasabi mo dito sa nanay ni Lerma? Alam mo, dun sa nanay ni Lerma, hindi ko alam kung saan mo pinagkukuha yung mga prinsipyo mo. Yung una siguro, yung first fruits, ayan, pwede pa yan eh. Pwede din. Yan yung tinatawag na first fruits eh. Actually, Oo. nababanggit siya sa Bible. Yung Na may unang, ganun ba? first fruits muna, ialay mo para i-bless ka. May mga Pero ganon. yung sumunod, At saka hindi eh, yung sinabi ni nanay na ng nanay ni Lerma na yung kalahati, na kapag ka nagkulang, yan, Oo. mamalasin ka talaga. Alam mo, may nagsabi sa akin dati na kapag ka lagi mong iniisip yung word na malas, it's like ikaw na din mismo ang nagbibigay ng curse sa sarili mo. yes, totoo. Binibigyan mo siya ng parang binibigyan mo yung sarili mo na mamalasin talaga ako or malas. Kasi yung words po natin, yung mga salita po natin can make or break, it can destroy or it can heal. Napaka-powerful po ng mga salita. Kaya nga 'di ba, sinasabi nila, i-manifest mo lagi. Lagi mo sasabihin may pera ako, bawal mo daw sabihin na wala akong pera, 'di ba? It's at kapag paulit-ulit mong iniisip yung word na kamalasan, hindi man may kinalaman sa pagbibigay ng sweldo na kalahati sa nanay mo, just because ang ina-attract mo ay yung kamalasan, maaaring malasing ka talaga. Pero wala naman talagang malas sa ganyan. Ang malas kasi, nangyayari siya based sa kung anong desisyon na gagawin mo. Yun na nga, 'di ba? So hindi ito yung sasabihin mong malas kasi hindi ka nagbibigay ng kalahati, 'di ba? Yan yung mga bagay na Actually, diyan ka mamalasin kung kaya ibibigay mo. Correct. Isipin mo, pamasahin na lang natitira sa'yo. Mamalasin ka talaga dyan. Paano? Hindi ka na makakakain. Hindi ka na makakapagbayad ng kung ano-ano. Correct. Diba? Naninilim na yung paningin mo kasi hindi ka makakain na maayos. Tapos naniningil na rin yung mga credit card kasi wala kang pambayad. Diba? Malas mo. Ayan. Saan tambay? Ganon. Saan saklaan tambay mo nanay mo? Yan. Diba? Sabi mo sa nanay mo kung ano man ang tinitira niya, tigilan na niya yan. Diba? Ito yung ayaw nating mangyari bilang mga magulang, na yung mga anak natin parang nahihirapan dahil sa atin. Kaya nga yun talaga. Huwag sanang ganun. Ayaw, actually, nakakagulat nga yung ganito kaya nga gusto kong malaman kung kulang ba sa gamot yung nanay ni Lerma o nasobrahan sa bawal na gamot yung nanay ni Lerma. As a judger. Sino pa pinagsasamahan ng nanay mo, Lerma? Alam mo, baka yun yung mga si Marisol. Oo, yun yung mga nagsusulsul na mali. Oo. Baka yung mga pinagsasamahan ng nanay mo, baka may kulto siyang hindi natin maintindihan. Alam mo yun, sabi nga nila noon, malas daw kapag ka tumanggi ka na maging ninang sa binyag. Laging ganun sinasabi, noon pa, bata pa ako, isipin mo kung ilang taon na yung bata pa ako. Naririnig ko na yan. Pero na-realize ko, hindi mo pwedeng diktahan ng isang tao kung ayaw niya o gusto niyang maging godparent. Kasi ang pagiging ninong at ninang sa binyag o sa kasal ay isang responsibility. Correct. Hindi po ito yung kung sino lang yung sikat, siya yung barangay tanod na laging nalalapitan. Diba, hindi ganun Yung mga tipong kapag napariwara yung anak mo may pwedeng sabihan na ninang. Yan. Ganon, she trusts you enough, he trusts you enough bilang isang ninong o ninang. Yung ganon. humihingi ng payo. Yan.
Yan, ganon. Sa mga gagawing desisyon. Halimbawa, lalaki, Ninong, may gusto akong Babae, paano chicks. ba? Ano bang Oo, mga galawang correct. ninja moves mo? Tama, di ba? O di naman kaya, sa sobrang close niya sa kanyang ninang, hindi ako pinapayagan ng mama ko gumimik. Ano bang Oo, ano bang ayan. mga atake? Yung mga padrino. Totoo, yan. Yung mga ganun ba? Oo. Kasi ganun ka-close. Yun dapat yun. Kasi, hindi mo pwedeng i-enforce Mamalasing ka, sige ka, hindi mo Ayan. tatanggapin tong inaanak mo. Mamalasing ka, walang ganon. Oo. Diba? Ayan. Ayaw natin ng ganyan. Dapat yung pressure, una sa lahat, hindi manggagaling sa loob ng bahay. Kasi kapag ang pressure ay nanggagaling sa loob ng bahay within the family, kawawa naman yung individual. Tama. Paano siya sa mundo? Paano siya lalabas sa mundo kung sa loob pa lang mismo ng bahay? Stress na siya, pressured na siya, feeling malas pa. At saka magmamanifest yan sa sa buhay ng anak yung mga kinokontrol ng mga magulang. Actually, marami tayong mga naririnig na mga chismis sa showbiz na kinokontrol ng magulang nila yung earnings nila. At kahit hindi man nagsasalita yung mga particular na yon, nagmamanifest Grabe, may showbiz chika ka pa. May showbiz chika. Splok mo naman. Sino ba yung mga showbiz chika mong ganyan? Kaya nagpakasal bigla Ganon. Confirm nga daw yung ganyan klaseng balita. Diba? Well, para kay Lerma, I think hindi naman masama na pangalagaan mo din yung sarili mo. Hindi masama kung magbibigay ka lang ng portion. Kung i-compute mo, mag-compute ka na lang na maigi, di ba? Para maayos yung maibibigay mo kahit papaano. Hindi masama na isipin mo yung sarili mo kasi mahirap naman kung pamasahin na lang yung natitira sa'yo. Ayaw natin mangyari yun. Oo. So sabi nga ng mga yung mga ekonomista, di ba, gumastos ka, naaayon doon sa kinikita mo. Correct. Diba? So, ganun din. Ganun din sa nanay mo. Oo. Ang ibigay mo is ayon sa kinikita mo. Ang at ibigay ayon mo. sa pangangailangan niya lang na tama. Ganun yun. Ang mas concern ko dito is ano yung kulang na gamot ni nanay? Kasi baka may something Hindi natin masasabi. Sinong Nicole Ayala kausap namin? Yung Nicole Ayala na kausap mo? Yung Nicole Ayala pagod na kay Alvin Aragon. Kaya naiisip ko baka may nasobrahan sa gamot o nakulangan sa gamot kaya ganyan na mag-isip. Yan yung Nicole lang kausap mong iratang-irata na talaga sa algorithm ko. Balik natin yung Bombay. Lurkay. Alam mo, hindi rin masama, Lerma. Nakausapin mo yung mama mo. Oo naman. Sabi mo sa kanya, Ma, kung sinasabi mong mala, sige nga, magbigay ka ng data. Yan. Magbigay ka ng data. Alam mo, yan yung isang bagay na natutunan ko along the way as I grow older. Hindi ka pwedeng magbabase lang sa sabi-sabi. Dapat back up by data. Ibig sabihin, may ebidensya, may nasusulat, pwedeng merong pattern. Correct. Yan. 'Di ba? Sabihin mo sino-sino 'yan? Anong mga sinong kakilala mong ganyan na Ayan. talagang minalas yung buhay. And in Ganon. fairness din naman sa nanay mo, Lerma, baka nga si Marisol Baka hindi naman siya. Oo, dapat sabihin mo para swertihin yung anak mo. Ganitong gawin mo, dapat kalahati sa'yo. Baka ganun. Ay, ganun ba? Ay, ganun ba? Kasi baka yung nanay mo, people pleaser. Oo. Judge, ang dami na natin Tapos sabihin, Mars, binigay na sa'yo. Oo, ayan, tara na magmadyong Mars, na. paldo ka naman tayo. Madyong. Madyong tayo? O kaya kaya yung- pakwekwe ka naman. Correct. Di ba? Yung Zumba dun sa kabilang barangay may bayad. Baka ikaw na naman carry mo na mag-sponsor. kami. Correct. Baka may ganon. Diba? So, dapat kausapin mo yung nanay mo. Sabihin mo sa kanya na, Ma, ito lang po yung kinikita ko. Kapag ka binigay ko po ang kalahati, ito na lang po ang matitira. Deficient ka na. Maaatim mo ba? Na pamasahe na lang ang matitira sa akin. May mga expenses ako, may pamasahe Correct. ako, yung pangangailangan ko sa Tama. sarili ko. Paano kapag ka nakabangga ako ng isang bilao ng kamatis sa daan at kung saan rumolyo yung kamatis at hindi ko na sila makuha lahat. Anong ipapambayad ko, Ma? Kasi kinuha mo na yung kalahati. Diba? So ipaliwanag mo rin na maigi. Paliwanag mo na maigi. Pangalawa, sabi mo sa kanya, sino na ba yung mga sinasabi
masasabi mong minalas? Kasi kamo, ayon kina Nicole Ayala at Diego Bandido, kailangan ng data. Oo, hindi pwedeng sinabi mo lang. Kailangan may data tayo. Ganon. Sa mundo ng AI, na kaya nang gawin ng lahat. Di ba? Tama. So tandaan po natin na yung malas na word na yan, kagagawan po natin yan eh. Hindi Meron siya something tayong- nangyari na lang sa'yo. Dahil yan sa mga desisyon mo sa buhay. May mga ambag po tayo dyan kung bakit nangyayari yung ganyan. Anong masasabi mo, Kuya Noiki Carranza? Kakapanalo lang nito ng Love Knows No Boundaries ganun promo ba? kagabi. Yan, nakatutok daw sila ngayon at pinapa-shoutout niya ang Tatay's Choice sa Bulacan, na ang owner ay si Don Robert ng Tondo, Manila. Oy, Ayan. Don Robert, baka naman. Baka naman. Balita ko dyan na tumatambay si Noiki Carranza. Ayan. Baka naman. Oo. Ayan. Papa-shoutout siya sa programa natin eh. Ayun. Hello sa inyo. Ay, so kausapin mo na maigi, Lerma, i-explain mo how you feel. Wag lang, minsan hindi naman kailangan tanggap lang ng tanggap eh. Oo lang ng oo. Welcome yan ni Diego. Correct. Kaya minsan napapagalitan kami kasi hindi namin hinahayaan na oo lang ng oo. Kailangan may rason. Diba? May rason ng lahat. Ganyan. Explain mo sa kanya. So, Lerma, kausapin mo yung nanay mo. Explain mo again. Importante yan yung mga expenses mo, pangangailangan mo kasi alam ko for sure yung kalahati na yan deficit ka pa dyan. Correct, kulang na kulang. Kulangin ka dyan eh. Siguro maganda may role playing, may acting. Yung mga tipong uuwi ka ng sira yung takong. Tapos pasabihin ng nanay mo, bakit ganyan nung hinayaan mo naman na nasira yung takong. Wala po akong pambili, nay. Nasa inyo, remember? Kasi sabi mo mamalasin. Kapag hindi binigay yung kalahati, di ba? Tapos uwi ka naman, hinang-hina ka, lagyan mo ng powder yung bibig mo na para namumutla. putlang-putla. Sabihin na, bakit ka maputla? Bakit, anak? Hindi po ako kumain eh. Kasi di ba masabi niyo po, yung kalahati po ng sweldo ko sa inyo po mapupunta. Ganun, pwede. O kung ano man sa mga tip namin ang sundin mo, bahala ka. Bastang importante, communicate it to your mother. Tama. Ako po ang kumikinang ng ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret
Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Love Radio, Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong And yes, mga mahal, nagbabalik ko lang ibang Spicy Opa mo DJ Kim Chino ngayong Friday. Friday evening, oras natin 8:22 at talaga nga namang shoutout natin dyan yung mga nagbabiyahe. Yung mga nagdadrive papunta sa mga gimikan. Alam ko yan. Alam ko yan. Yung mga magtutropa o di kayo magkakatrabaho na talaga nga namang nag-aya ng inuman. Tapos sisiraan yung kanilang mga boss. Uy, minsan din akong ganyan Minsan din akong ano man tawag doon, bankero, minsan din akong taga-organize, o saan tayong KTV, saan tayo magiinuman, di ba? Ganun yan Alam na alam ko yan. Alam na alam ko yan kasi manginginom din po si Kim Chino. Pero dito sa aming sa aming company, actually maraming manginginom Hindi naman sa pagmamayabang, pero kami ni Nicole Liala po ang naiiwan at talaga nga namang napupuyat kapag inuman kami dito sa Love Radio Manila. Hindi naman sa pagmamayabang, hindi ako nalalasing. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitalks. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At diba nga, pinag-usapan natin dito yung katorpihan. Mga dahilan or pangunahing dahilan kung bakit single ka kasi torpe ka. Ang katorpehan na hindi lang pang lalaki, pambabae rin yan. Walang gender ang pagka, ano man tawag dito? Pagka-torpe or ayaw kumilos, di ba? Maraming jowa-jowa pero ayaw naman kumilos, ayaw lumande, ayaw humarot. Kaya tonight lulunasan na natin yan at tatapusin na natin itong mga kagamutan na to kasi nandito na si Dr. DJ Kim Chino. Ito pala, di ba sabi ko ibibigay ko ang 3 gamot sa katorpehan. Recap na tayo. Sabi ko unang-unang gamot ay pagpa-practice. Ano yung pa-practicein mo? Practicein mo bumanat, practicein mo magsalita, practicein mo ngumiti, practicein mo lumandi. Diba? Totoo naman. Minsan kasi yung mga linyahan na yan ay pwede mong gamitin via social media para at least kung ma-reject ka man, hindi man ganun kasakit. Unlike dati nung wala pang social media, sinasampal, sinusupalpal, nire-reject sila in person. Ngayon, pwede ka nang lumande via social media at kung ma-reject ka man, at least hindi gaano masakit. Diba? Yung mga linyahan, yung mga banata na nakita mo sa movies, pwede mo ring i-apply. And always remember, practice makes permanent. So kapag gumaling kayo sa pakikipaglandian, gumaling ang dila nyo magsalita ng mga linyahang or banata na makakakuha ng puso, ay nako, perfect na perfect. Dadami ang jowa nyo. Ito pangalawang gamot sa sa katorpehan, mahal, lakas ng loob, kapal na muka, 'di ba? Walang mangyayari kung puro react ka lang sa stories. Ngayong weekend, grab mo na 'yung opportunity na wala ring ginagawa yung crush mo. I-add mo na, magpapansin ka na, message mo na, 'di ba? Ano ba naman yung mag-hi ka, 'di ba? Umpisahan mo na. Ito na yung sign mo. O di kaya uminom ka para lumakas yung loob mo. Diba? Umpisa mo na ang paglandi. Hindi mo malalaman ng kasagutan. Magkakaroon ka ng what if kapag hindi mo sinubukan. O ito, mahal, pangatlong gamot sa katorpehan. Ito yung pinaka-favorite ko, ang sulsol. Shoutout natin yung mga tropa natin dyan na talaga nga naman taga-go, taga-tulak sa atin na gawin yung mga bagay na hindi natin magagawa kung walang bulong ng demonyo.
Di ba? Yung mga tropa natin na, sige na, i-chat mo na. Minsan, kailangan mo lang ng kaibigan tutulak sa'yo eh. Kailangan mo lang ng susulsul sa'yo. So, kung naririnig mo ko ngayon, eto na, ako na nagsasabi, i-chat mo na yan. Landiin mo na yan. Alukin mo na yan. Alukin mo ng isundo mo or ihatid mo, di ba? Alukin mo na makipag-date kasi hindi natin malalaman ang kasagutan kung hindi mo susubukan. Ako na ang taga-sulsol, magka-jowa ka lang. Anyway, mahal, sana magka-jowa na tayo lahat. At syempre, ako'y sisibat na ngayong Friday evening kasi traffic na naman nito. Anyway, mahal, susunod na po sa akin sila Titan Jello at Rakitera sa kanilang programa Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Happy weekend, mahal. Here's Paraluman. Tabi. Metro's #1 Love Radio. Basic!